So, we have Big M method. etong Big M method natin is a modified version of our simplex method. Big M method or chance penalty method. So, this is applicable for simplex maximization with mixed constraints. So, kagaya doon sa two-phase simplex method, if a model constraint has negative constants on the right-hand side, multiply both sides by negative one to obtain a constraint with a non-negative constant. So, ang gawin nyo, tignan nyo lahat ng value sa right-hand side nyo. May negative value ba? Kung may negative, i-multiply nyo yung buong magkabilang side ng equation by negative 1 para maging positive yung right-hand side. Ngayon, kung positive na yung right-hand side, we need to convert yung mga inequality natin into equality para maging standard form sila. Okay? So, di ba alam natin na kapag uh, ang constraint natin is gumamit ng less than or equal to, mag-add lang tayo ng slack variable kapag ka greater than or equal to, mag-subtract tayo ng surplus at mag-add ng artificial variable. Kapag ka-equal, equality yung ginamit, mag-add lang tayo ng artificial variable. So ngayon, di ba after converting your linear constraint into equality, kapag uh, may mga artificial variable kang dinagdag doon sa linear constraint, mag-add ka din kasi ng artificial variable doon sa objective function. So, kung ilang artificial variable ang meron sa linear constraint mo, dapat yun din yung meron sa objective function. Pero, meron tayong additional rule dito. So, yung mga artificial variable natin na i-add ia natin doon sa ating objective function, will have the following coefficients in the objective function. So, kung maximization siya, ang magiging numerical coefficient niya is negative m kapag ka minimization ang magiging numerical coefficient niya is plus +m. Okay? Alam naman natin na the artificial artificial variables are introduced for the limited purpose of obtaining an initial solution. So basically, they do not have physical representation relating, relating to the decision variable. Okay? So ang goal natin is to omit or they must be driven out of the system and must not remain in the final solution. So, kailangan sa magiging final tablo natin, sa basic variable natin, walang artificial variable doon. So, kung merong artificial variable na natira doon sa basic variable natin sa final tablo, ibig sabihin, infeasible yung ating linear programming problem. So, we have C sub J minus Z sub J. So, idadagdag kasi natin ito sa final row doon sa ating simplex tablo. Ngayon, ito kasi ang gagamitin natin kung para ma-identify natin kung optimal na ba yung solution natin or hindi. Paano ba natin malalaman kung optimal na yung solution or hindi? Kung titignan mo dito sa row ng ating C sub J minus Z sub J at nakikita mo lahat ng elements are zero or negative, ibig sabihin optimal na yung solution. Pero kung hindi pa zero at negative lahat, may mga positive number pa, kailangan mo ulit gawin yung kailangan mo ulit i-improve yung ating solution by removing one basic variable from the basis and replacing by some non-basic variable. Okay? So, paano tayo mag identify naman ng entering variable dito? Di ba sa simplex method, ang ginag ginagawa natin is tinitignan natin yung most negative value. So, dito naman sa entering variable natin with big M method, For maximization, ang magiging entering variable natin is the variable with the largest positive value in the C sub J minus Z sub J row. Uh, yung big M method natin tsaka yung two-phase simplex method, may pinagka, pinagkaparehas sila. okay? Kasi dito sa big M method natin kagaya sa two-phase simplex method, yung column for any artificial variable may be dropped from future tablos as soon as the artificial variable leaves the basis. Let's say, for example, yung artificial variable natin is naging leaving variable na. So, sa next tabloo, pwede nyo na siyang tanggalin doon sa table. Okay? So, the Big M method and Phase 1 of the Two-Phase Simplex method make the same sequence of pivots. The Two-Phase method does not cause round of errors and other computational difficulties. So let us have an example here. Solve the linear programming problem using the big M method. Okay, so maximize our objective function. P is equal to 6x sub 1 plus 8x sub 2. Subject to our linear constraints, x sub 2 is less than or equal to 4. x sub 1 plus x sub 2 is equal to 9. 6x sub 1 plus 2x sub 2 is greater than or equal to 24, where x sub 1, x sub 2 are all greater than or equal to 0. So, para makapag-proceed tayo sa pag-formulate ng ating initial tableau, of course, we need to convert our linear inequality into linear constraints into equality. So, unahin natin muna dito sa ating mga linear constraint. So, since dito makikita nyo less than or equal to ang ginamit na inequality, So, ibig sabihin, kailangan nating magdagdag ng surplus or magdagdag ng slack variable, I should say, para mapalitan natin siya ng equal sign. Okay? Dito naman sa pangalawa, since equal sign ang ginamit, ibig sabihin, magdagdag na lang tayo ng artificial variable. Since pangalawang, linear constraint ito, A sub 2. Okay? Equal to 9. And then, dito naman, since greater than or equal to, ang ginamit, so, ibig sabihin, magsusubtract tayo ng surplus variable at magdagdag tayo ng artificial variable. So, magiging 6x sub 1 plus 2x sub 2 minus s sub 3 plus a sub 3 is equal to 24. Ngayon, napalitan na natin lahat ng mga inequality na linear, linear constraints natin into equality. Ang next step natin is yung ating objective function. So, isunod natin siya. So, objective function natin is to maximize P is equal to 6x sub 1 plus 8x sub 2. Diba sabi natin kanina sa big M method, kapag ka-maximization, i-add natin yung mga artificial variable doon sa ating objective function at kung maximization, ang magiging numerical coefficient ng mga artificial variable natin is negative m. So magiging negative m times a sub 2 minus m times a sub 3. Okay, so ito na yung panibagong objective function natin. And then our, kailangan natin i-set x sub 1, x sub 2, s sub 1, s sub 3, a sub 2, a sub 3 are all greater than or equal to 0. So ready na tayo mag-formulate ng ating initial tableau. So let us formulate our initial simplex tableau for the big M method. So, unang-una, makikita nyo dito sa table natin, medyo iba siya doon sa table na ginagamit natin for the simplex method. So, may additional tayong nilagay dito, si sub j, which means the coefficient of the objective function. So, sa coefficient ng objective function natin, ilalagay natin yung mga coefficient nila dito sa taas. Okay? So, we have, ang coefficient ni x sub 1 is 6, si x sub 2 is 8, wala tayong s sub 1 at s sub 3 dito, tapos ang coefficient ni a sub 1 is negative m, si a sub 3 din is, or uh, a sub 2 and a sub 3 have coefficients negative m. Ngayon, ano ang next step natin? So, ilagay natin yung mga numerical coefficient ng mga to, linear constraint natin dito sa table. So, the first linear constraint, wala tayong x sub 1, pero may x sub 2 tayo. May s sub 1, walang s sub 3, wala to, tsaka wala din to. Ang right hand side natin is 4. Okay? And then, sa pangalawang linear constraint, this is 1, 1, wala tayong S sub 1, walang S sub 3, pero may A sub 2 tayo, walang A sub 3, and this is 9. And then, this is 6, 2, wala to, and then this is negative 1, 0, 1, and this is 24. Okay? Ang next step natin is we need to identify basic and non-basic variable. Diba? Ang magiging basic variable natin is doon sa mga column na Nag-iisa lang yung non-zero value natin at kailangan yung non-zero value natin is hindi negative. So, tignan natin. Sa first column, sa column ni X sub 1, may dalawa tayong non-zero value dito. So, ibig sabihin, non-basic si X sub 1. Okay, and then, sa column ni X sub 2, tat tatlong non-zero naman yan. So, non-basic din siya. Si S sub 1, since nag-iisa lang ang non-zero value at nasa first row siya, so, ibig sabihin siya ang solution sa first row. And then S sub 3, since negative naman yan, ibig sabihin non-basic si S sub 3. And then A sub 2, so nandito siya, nag-iisang non-zero lang yan at nasa second row siya. So siya ang, siya ang solution sa second row. And then pati si A sub 3, sa row 3 naman siya. Ngayon, dito sa, since nakikita nyo may isang column pa tayong bakante, tignan nyo ngayon yung mga basic variable natin, ano ang coefficient nila sa objective function. So si S sub 1, sa so objective function ng coefficient niya is 0. Sa A sub 2, ang coefficient niya is negative m. And then sa A sub 3, ang coefficient niya is negative m. Okay? Ano ang next step natin? So, to compute for Z sub J, ganito ang proseso niyan. So, we have 0 times 0 plus negative m times 1 plus negative m times 6. So, adding this together, you will arrive with the answer, negative 7m. Doing the same process kasi multiply natin siya sa lahat ng value kung saan nakalocate na raw yung mga value natin for the coefficient of the objective function and then add them together dito sa column. So, 0 times 1 plus negative m times 1 plus negative m times 2, that is negative 3m. 0 times 1 plus negative m times 0 plus negative m times 0 is 0 pa rin. 0 times 0 plus negative m times 0 plus negative m times negative 1, that is positive m. 0 times 0 plus negative m times 1 plus negative m times 0 is negative m. And 0 times 0 plus 0 plus negative m times 0 plus negative m times 1 is negative m. And then pati sa right hand side natin gagawin natin yon. So 0 times 4 plus negative m times 9. Plus negative m times 24, that is negative 33m. Okay? Ang next step natin is, we have C sub J and Z sub J. So take note, ang value ng C sub J natin is nandito siya sa first, dito sa taas. Tapos ang value ng Z sub J natin is nandito. So ganito, 6 minus negative 7m, that is 6 plus 7m. 8 minus negative 3m, that is 8 plus 3m. 0 minus 0 is 0. 0 minus m is negative m. Negative m minus negative m magiging 0 na to. The same is true with this. Okay? Ngayon, since this is a maximization for big M method, ang gagawin natin is we need to identify our entering variable. So, how do we do that? Siya so, identify natin alin kaya dito sa mga positive value natin ang magbibigay ng pinakamataas na positive value. So, kung isasubstitute ka natin yung value ng M dito, sino ang magbibigay sa atin ng pinakamataas na value? Okay, so basically, uh, let's say for example, when M is equal to 2. So, 7 times 2, that is 14 plus 6, 20 na yan. 3 times 2, that is 6. 6 plus 8, that is 14. So, sino ang mas mataas sa kanila? So, si 6 plus 7M. Okay, so ibig sabihin nito magiging entering variable natin. Ngayon, para tayo mag-identify ng leaving variable. So, we need to identify our minimum ratio. So, divide natin yung right-hand side natin with dito sa mga term, dito sa mga value natin dito sa ating pivot column. So, 4 divided by 0, diba, that is undefined. So, we cannot use this one. 9 divided by 1 is 9. 24 divided by 6 is 4. Okay, so ibig sabihin, ito ang magiging pivot row natin. Ngayon, diba ang goal natin kapag uh, nakuha natin yung pivot row is we need to make the value of our pivot element, which is yung intersection ni pivot row tsaka pivot column equal to 1. So, i-divide lang natin, i-multiply lang natin yung buong row with the reciprocal of our pivot element. 1 over 6, row 3. Okay, so una, since ang entering variable natin is x sub 1 tapos leaving variable si a sub 3, So, i-delete na natin si A sub 3 sa solution natin sa table later on. Tapos, i-palit natin si X sub 1 sa position ni A sub 3. And then, copy the remaining variable, S sub 1 at A sub 2. And, yung coefficient of our objective function, parehas pa rin yun, ha? Hindi magbabago yun. And then, ano bang coefficient ni S sub 1? Ang coefficient ni S sub 1 sa objective function is 0. Si A sub 2 is negative M. Si X sub 1 is 6. Okay? And then, we need to make the value of our pivot element equal to 1. So, 1 over 6 times 6, magiging 1 na to. 1 over 6 times 2, that is 2 thirds. 1 over 6 times 0 is 0. 1 over 6 times negative 1 is negative 1 over 6. 1 over 6 times 0 is 0 pa rin. And then 24, 1 over 6 times 24 is 4. Okay, and then kailangan natin gawing 0 yung mga remaining value natin sa pivot column. So that is, using itong panibagong row 3 natin, row 2 minus row 3 since 1 ang value niyan. So that 1 minus 1 is 0, 1 minus 2 thirds is 1 thirds. So we need to modify something here, di ba? 2 over 6, that is 1 third. So this should be one third. So that this is two thirds, okay. And then next is sub one. This is zero minus one. Zero minus zero is zero, pa rin. Zero minus negative one over six, magiging positive na to one over six, okay. And then we have a sub two. One minus zero is one pa rin. And then nine minus four, that is five. Okay, and then since zero naman nato, na to, lang natin siya. So, zero, one, one, 0, zero, zero, four. Okay, next is we need to compute for z sub j. So, 0 times zero is 0, zero. Uh, zero times zero plus negative m times zero plus six times one is six. 0 times one plus negative m times two thirds plus six times one thirds, we have 2 minus 2 thirds m. And then 0 times 1 plus negative m times 0 plus 6 times 0 is 0. 0 times 0 plus negative m plus uh, 0 times 0 plus negative m times 1 over 6 plus 6 times negative 1 over 6. That is negative 1 minus 1 over 6m. And then 0 times 0. Plus negative m times 1 plus 6 times 0 is negative m. And then 0 times 4 plus negative m times 5 plus 6 times 4. That is 24 minus 5m. And then z, c sub j minus z sub j. So c sub j. C sub j. Uh, 6 minus 6 is 0. 8 minus the quantity 2 minus 2 thirds m. So we will arrive with the answer. 6 plus 2 thirds m. And then 0 minus 0 is 0 pa rin. 0 minus the quantity negative 1 minus 1 over 6 m. Magiging 1 plus 1 over 6 m na to. Then negative m minus negative m magiging 0 na to. Okay? Ngayon, since may mga positive value pa tayo dito, so ibig sabihin, kailangan pa rin natin gawin yung ating elementary row operation. So, magiging pivot kalam natin or entering variable natin dito, hanapin natin yung magbibigay sa atin ng pinakamataas na positive value sa C sub J minus C sub J, C sub J minus Z sub J column or row, I should say. So, makikita nyo, obviously, ang may mas mataas na value is ito. So, ito ang magiging pivot column natin. Tapos, ang magiging pivot row natin, hanapin natin yung minimum ratio. So, 4 divided by 1 is 4. 5 divided by 2 thirds, that is 7.5. And then 4 divided by 1 thirds, that is 12. Okay, so obviously, ang magiging uh, pivot row natin is ito. Okay? So, ibig sabihin si x sub 2 ang living vari entering variable, si x sub 1 ang living variable natin. So, dito ang magiging entering variable natin is x sub 2 tapos leaving variable si s sub 1. So, palit natin si x sub 2 sa position ni s sub 1, si so x sub 2, and then copy the remaining variable, a sub 2 tsaka x sub 1. Tapos, sa coefficient, copyin lang natin 6800m. Okay? And then, negative m pala. Ano ang numerical coefficient ni x sub 2 sa objective function? So, that is 8. Si a sub 2 is negative m, and then si x sub 1, we have 6. Okay? And then, ang goal natin is, di ba, kailangan natin gawing 1 ang value ng ating object, ang ating pivot element. But since 1 naman ang value niyan, so kopihin na lang natin siya. So, 0, 1, 1, 0, 0. And then, ang right-hand side natin is 4. Okay? And then, ang next step natin is kailangan natin gawing 0 yung value ng mga yung remaining na numerical coefficient ng mga variable natin dito sa ating natitirang row. Okay? So, unahin natin si 2 thirds. How do we do that? How, paano natin gagawing 0 ang value niya? Using itong panibagong row 1 natin, so row 2 minus 2 thirds row 3. Uh, row, row 1 pala, I should say, kasi yun yung yun yung ano natin kanina. Pivot row. Okay? And then we have 0 minus 2 thirds of 0 is 0 paren. 2 thirds minus 2 thirds of 1. Magiging 0 na to. 0 minus 2 thirds of 1, that is negative 2 thirds. And then 1 over 6 minus 2 thirds of 0 is 1 over 6 paren. 1 minus 2 thirds of 0, 1 paren. 5 minus 2 thirds of 4. That is 5 minus 2 thirds of 4. So 5 minus 2 thirds of 4. We have 7 over 3. Okay, and then next, dito si 1 third gawin natin 0. So that is row 3 minus 1 thirds of row 1. So we have 1 minus 1 thirds times 0 is 1 pa rin. 1 thirds minus 1 thirds times 1, magiging 0 na to. 0, oh, 0 minus 1 thirds of 1, that is negative one third And then negative 1 over 6 minus 1 thirds times 0, magiging negative 1 over 6 pa rin ito. Okay, and then Zero minus one-thirds times zero, zero pa rin. Four minus one-thirds times four. So, that is eight-thirds, eight over three. Okay, ang next step is So eight times zero plus negative m times zero plus six times one that is six. Eight times one plus negative m times zero plus six times zero that is eight. Eight times one plus negative m times negative two thirds plus six times negative one thirds so we will arrive with the answer six plus two thirds m and then 8 times 0 plus negative m times 1 over 6 plus 6 times negative 1 over 6 that is negative 1 minus 1 over 6 m 8 times 0 plus negative m times 1 that 6 times 0 that is negative m and then 8 times 4 plus negative m times 7 over 3 plus 6 times 8 over 3 so we will arrive with the answer 48 minus 7 over 3 m. Okay. Next, c sub j minus z sub j. So, 6 minus 6, 0. 8 minus 8, 0. 0 minus the quantity negative, the quantity 6 plus 2 third m magiging negative 6 minus So, negative 6 minus 2 thirds m and then 0 minus the quantity negative 1 minus 1 over 6, magiging 1 plus 1 over 6m. Negative m minus negative m, magiging 0 na to. Okay? So, ngayon, since meron pa tayong natitirang positive value dito, si so, ibig sabihin, kailangan nating ituloy yung ating elementary row operation. So, ito na ang magiging panibagong entering variable natin. Ngayon, ano ang magiging leaving variable natin? So i-divide ulit natin yung right hand side dito sa ating mga elements dito sa ating pivot column. So we have 4 divided by 0. We cannot do that kasi this is undefined. And then 7 over 3 divided by 1 6, 1 over 6. So we have 14. And then 8 over 3 since this is negative, we cannot also use this one. So gamitin natin si 14. So yan ang magiging pivot row natin. So, ang magiging entering variable na natin dito is S sub 3 tapos leaving variable si A sub 2. Ipalit lang natin si S sub 3 sa position ni A, sub 2. So, that is S sub 3. And then, yung remaining variable natin, kopyahin na lang natin sila. Okay. And then, sa mga coefficient of the objective function, yun pa rin kopyahin lang natin. Tapos, since leaving variable na si A sub 2, pwede na natin siyang i-drop take note ha, ang dinadrop lang natin is mga artificial variable. Okay? Ngayon, ang goal natin is kailangan natin gawing 1 ang value ng ating pivot element, yung intersection ng ating pivot row at saka pivot column. So, para maging 1 ang value niyan, i-multiply lang natin siya. Mag-multiply lang tayo ng 6. Kasi 6 times 1 over 6, di ba? That is 1. 6 times row 2. Okay? So, we have, before we proceed to that, Operation pala. Kunin mo natin yung mga numerical coefficient ng mga to. Si x sub 2, coefficient niya sa objective function is 8. Si s sub 3 is 0. Tapos si x sub 1 is 6. Okay? And then, dito na sa second row natin, 6 times 0 is 0 pa rin. And then, 0 pa rin ito. Negative 2 thirds times 6, that is, negative 2 thirds times 6, we have negative 4 and then 6 times 1 over 6 magiging 1 na to 6 uh, times 1 is 6 mag up na pala natin yung ano yung ating a sub 2 so ang right hand side natin is 6 times 7 over 3 so we have 14 okay and then since 0 naman ang value nito copyhin na lang natin siya 0 1 1 0 and this is 4. And then, si negative 1 over 6 gawin natin 0 ang kanyang value. So, we have uh, using itong panibagong row 2 natin, that is row 3 uh, plus 1 over 6 row 2. Okay? So, we have 1 plus 1 over 6 times 0 is 1 pa rin. 0 plus 1 over 6 times 1. 0, ano yan? 0, dito pala tayo sa second row, I should see. So, 0 plus 1 over 6 times 0 is 0 pa rin. Negative 1 third plus 1 over 6 times negative 4. That is negative 1. And then, negative 1 over 6 plus 1 over 6 times 1, magiging 0 na to. 0, uh, drain up na natin ito, and then 8 over 3, plus 1 over 6 times 14, so we have 5. Okay, next step is, we need to compute for Z sub J. 8 times 0, plus 0 times 0, plus 6 times 1, we have 6. 8 times 1, plus 0 times 0, plus 6 times 0, we have 8. 8 times 1 plus 0 times negative 4 plus 6 times negative 1. So that is 8 plus 0 minus 6, we have 2. Okay, and then 8 times 0 plus 0 times 1 time plus 6 times 0 is 0 pa rin. 8 times 4 plus 0 times 14 plus 6 times 5, that is 62. Okay, c sub j minus z sub j, 6 minus 6 is 0, 8 minus 8 is 0, 0 minus negative 2, 0 uh, minus 2 is negative 2, 0 minus 0 is 0. Okay, so since dito sa row ng ating c sub j minus z sub j, ang nakikita nyo na lang is 0 at saka negative value, ibig sabihin optimal na itong solution natin, so pwede na tayong mag-identify ng basic and non-basic variable natin. So, ang basic variable natin, x sub 2, ang value ng x sub 2 natin is 4. Tapos, ang x sub 1 natin is 5. Tapos, ang magiging value ng ating objective function, ito si z sub j, the maximum value is 62. Okay, so ito na yung sagot natin para sa problem na to. So, paano naman kapag ka minimization How do we use the big M method? So, unang-una, kapag ka-minim minimization, basically, ang magiging linear constraints natin or all greater than or equal to. So, alam naman natin, para ma natin ng, in, ng equality yung mga inequality natin, we need to add, uh, we need to subtract surplus variable, I should say. So, mag-subtract tayo ng surplus variable, and at the same time, kailangan nating mag-add ng artificial variable. Okay, yung mga magiging subscript nila is kung pang ilang constraint yung mga variable na yung pang ilang constraints sila. Okay? And then, ang magiging entering variable natin or incoming variable natin is, yung merong, uh, yung may pinakamataas na negative value sa C sub J minus C sub J na row. Okay? And then, the optimal solution, the solution is optimal kapag wala ka ng nakikitang negative value doon sa C sub J minus C sub J na row. So, let us have another example. Minimize C is equal to 16x sub 1 plus 9x sub 2 plus 21x sub 3 subject to our linear constraints. x sub 1 plus x sub 2 plus 3x sub 3 is greater than or equal to 12. 2x sub 1 plus x sub 2 plus x sub 3 is greater than or equal to 16. Where x sub 1, x sub 2, and x sub 3 are all greater than or equal to 0. Okay, and again we need to convert our inequality into equality and since ang ginamit natin na equality, inequality symbol dito is greater than or equal to, so ibig sabihin we need to subtract surplus variable and we need to add artificial variable. So magiging x sub 1 plus x sub 2 plus 3x sub 3 minus s sub 1 plus a sub 1 is equal to 12 and then 2x sub 1 plus x sub 2 plus x sub 3 minus s sub 2 plus a sub 2 is equal to 16. Okay, and then so objective function natin since minimization ito, so we have c is equal to 16x sub 1 plus 9x sub 2 plus 21x sub 3 plus m times a sub 1 plus m a sub 2. So ito rin pa bagong objective function natin and then x sub 1 x sub 2 x sub 3 s sub 1 s sub 2 a sub 1 a sub 2 are all greater than or equal to 0 so since na formulate na natin ito we are now ready to formulate our initial tableau so para sa ating initial tableau for the big m method minimization ang gagawin lang natin is ilagay natin yung mga numerical coefficient ng ating objective function dito sa taas So, C sub J stands for coefficient of the objective function. So, ang coefficient ni X sub 1 is 16. Si X sub 2 is 9. This is 21. Tapos, wala naman tayong S sub 1 at S sub 2 sa objective function. So, that is 0. Tapos, ang coefficient ni A sub 1 is M. Si A sub 2 is M din. Okay? And then, yung mga linear constraints natin, ilagay na natin yung mga coefficient nila dito sa baba. Okay? So, that is 1. 1, yung unang constraint mo na x minus s sub negative 1. Tapos wala naman tayong s sub 2. May s sub one, a sub 1 tayo dito. Walang a e sub 2. And ang right hand side natin is 12. Sa pangalawang constraint, this is 2. And then x sub 1, ang coefficient niya is 1. Si x sub 3, x sub 3 din is 1. Wala tayong s sub 1 dito pero may s sub 2 tayo. And ang coefficient niya is negative 1. Si a sub 1 wala a sub 2 meron, and then ang right-hand side natin is 16. The next step that we need to do is we need to identify basic and non-basic variable. So, dito, ang magiging basic variable natin is, o, tignan natin bawat row kung sino bang magiging basic, sino ang magiging non-basic. Si x sub 1, nakikita nyo since dalawang non-zero value yan, ibig sabihin non-basic si x sub 1. Si x sub 2 din, non-basic din siya. Pati si x sub 3, S sub 1 and S sub 2. So, ang basic variable lang natin is si A sub 1 at A sub 2, ilagay natin siya dito. Tapos, yung mga basic variable natin, tignan natin kung ano yung kanilang numerical coefficient doon sa objective function. So, si A sub 1, ang numerical coefficient niya or coefficient niya is M. Pati si A sub 2, ang coefficient niya is M. Okay? And next step, Z sub J. So, yung multiply nyo lang M times 1 plus M times 2. So, m plus 1 that is m times 1 is m plus m times 2 that is 2m, m plus 2m that is 3m. Okay, doing the same thing because of next column m times 1 plus m times 1 that is 2m, m times 3 plus m times 1 that is 4m, m times negative 1 plus m times 0 is negative m, m times 0 plus m times negative 1 is negative m then. m times 1 plus m times 0 is m. m times 0 plus m times 1 is m. Okay, and then m times 12 that plus m times 16 that is 24 or 28m. Okay, we have 28m. Ang next step is c sub j minus z sub j. So, c sub j, tignan nyo dito ang mga value ng c sub j natin. Tapos, nandito ang z sub j. So, 16 minus 3m 16 minus 3M, 9 minus 2M, 21 minus 4M, 0 minus M, that is M, 0 minus negative M I should say, kasi negative times negative is positive. The same is true with this. And then, M minus M is 0, M minus M magiging 0 na to. Okay, ano ang next step natin? Ang next step natin is we need to identify our entering variable. Ang magiging entering variable natin is yung may pinakamataas na negative value. Okay? So, sino ba ang may pinakamataas na negative value? So, looking at this, sino ba yung mga may negative value dito? O, ito lang namang tatlo. So, kung i-increase natin yung value ng M natin, let's say for example, when the value of our M is 100, okay? M times negative 3, that is negative 300 plus 16. Negative 300 plus 16, that is negative 284. And then, negative 2 times 100 is negative 200, minus 9, uh, plus 9, negative 200 plus 9, that is negative 191. And then, 4 times, negative 4 times 100 is negative 400, plus 21, that is negative 379. So, sino sa kanilang tatlong may pinakamataas na value? Diba, ang may pinaka matas na value is si negative 191. So, nanggaling siya kay uh, 9 minus 2m. So, ibig sabihin, ito ang magiging pivot column natin. And, ang magiging entering variable natin is x sub 2. Ngayon, ano ang magiging leaving variable natin? So, kagaya sa simplex method, kailangan nating hanapin yung minimum ratio. So, we divide right-hand side doon sa mga value natin dito sa pivot column. So, 12 divided by 1 is 12. 16 divided by 1 is 16. So, ang minimum ratio natin is 12. So, ibig sabihin siya ang magiging, itong magiging 5 pivot row natin. Okay? Ngayon, ang magiging entering variable natin is si x sub 2. So, ibig sabihin, ang leaving variable natin is si a sub 1. So, looking at this, panibagong table, ipalit na natin si x sub 2 sa position ni a sub 1. Okay? And then, since leaving variable na si a sub 1, hindi na natin kailangang mag-compute sa column ni A sub 1 kasi pwede na natin siyang tanggalin. So, maglagay lang tayo ng dash, pala tandaan hindi na natin siya isasali sa iteration natin. And alam natin, di ba, ang step natin is, kailangan natin gawing 1 ang value ng ating pivot element, which is yung intersection ni pivot column at pivot row. But since 1 na ang value niyan, kopyahin na lang natin. Okay? So, we have 1, 1, 3, negative 1, 0, ang e sabdo natin is 0 and this is 12. And then sa mga value natin for the coefficient of the objective function, kukopyahin pa rin natin yan. Hindi magbabago yung mga value niyan. And then, dito sa mga basic variable natin, i-retain pa rin natin si A e sub 2. Ngayon, kailangan natin gawing 0 ang value ni 1. Yung natirang value natin dito sa pivot column, paano ba natin gagawing 0 ang value ni 1? So, since using itong panibagong row 1 natin, isubtract na lang natin row 2 minus row 1. Okay, so that 2 minus 1 is 1. 1 minus 1 is 0. 1 minus 3 is negative 2. 0 minus negative 1, magiging positive na to. Negative 1 minus 0 is negative 1. And then 1 minus 0 is 1 pa rin. 16 minus 12 is 4. Okay? And then, ano ang coefficient ni x sub 2 dito sa objective function, that is 9. Si a sub 2, ang coefficient niya is m. Okay, so we need to compute for z sub j again. So we have 9 times 1 plus m times 1, that is 9 plus m. 9 times 1 plus m times 0, that is 9. 9 times 3 plus m times negative 2, that is 27 minus 2m. 9 times negative 1 plus M times one that is negative nine plus m. Nine times zero plus m times negative one is negative m. Nine times zero plus m times one is m. Nine times twelve plus m times four. Nine times twelve is one hundred eight plus four m. Okay, and then c sub j minus z sub j. Sixteen minus the quantity nine minus nine plus m. So, 16 minus 9, that is 7 minus m. 9 minus 9 is 0. 21 minus 27, 21 minus the quantity, 27 minus 2m. So, we have negative 6 plus 2m. And then, 0 minus the quantity negative 9 plus m magiging 9 minus m na to. 0 minus m, 0 minus negative m, I should say that is positive m. And then, m minus m, magiging 0 na to. Okay. Ngayon, since nakikita nyo, may mga negative value pa tayo dito sa baba. So, ibig sabihin, we need to, kailangan ulit natin, hanapin yung ating entering variable. So, kung isa-substitute ulit ang value ng m natin dito, ang magbibigay sa atin ng pinakamataas na value ng negative, pinakamataas na negative value is ito, si 7 minus m. Okay? So, ibig sabihin itong magiging entering variable natin. Tapos, ang leaving variable natin, we need to compute for the minimum ratio. 12 divided by 1 is 12. 4 divided by 1 is 4. So, ibig sabihin ang leaving variable natin is a sub 2. So since ang entering variable natin is x sub 1, tapos leaving variable si a e sub 2, okay, so magiging, ipalit natin si x sub 1 sa position ni a e sub 2, and then kopyahin lang natin si x sub 2 sa taas. So ang coefficient niya, ang coefficient ni x sub 2 sa ating objective function is 9, si x sub 1 naman is 16. So kopyahin lang ulit natin yung mga coefficient sa taas. 16, 9, 21, 0, 0. M. And then since living variable na yung ating artificial variable is sub 2, hindi na natin siya kailangang lagyan ng value so we can drop this column later on. And then, di ba ang rule natin is we need to make our pivot element equal to 1. So since 1 naman ang value niyan, so copyin na lang natin. 1, 0, negative 2, 1, Uh, S sub 2 is negative 1. Tapos, ang right-hand side natin is 4. And then, kailangan natin gawing 0 ang value ni remaining value natin dito sa ating pivot row. O pivot column, I should say. So, that is, yung siya ang palibagong row 2 natin, row 1 minus row 2. So, that 1 minus 1 is 0. And then, 1 minus 0 is 1 pa rin. 3 minus negative 2, magiging positive 2 na yan. So, that is 3 plus 2. Magiging 5 na to. Negative 1. So, negative 1 minus 1, that is negative 2. Tapos, 0 minus negative 1, we have 1. And then, 12 minus 4, that is 8. Okay? And then, sa Z sub J natin, 9 times 0 plus 16 times 1 is 16. 9 times 1 plus 16 times 0 is 9. 9 times 5 plus 16 times negative 2, that is 13. 9 times negative 2 plus 16 times 1, that is negative 2. 9 times 1 plus 16 times negative 1, that is negative 7. 9 times 8 plus 16 times 4, we have 136. And then, C sub J minus J sub J, 16 times, 16 minus 16 is 0. 9 minus 9 is 0. 21 minus 13, that is 8. 0 minus negative 2, magiging positive 2 na to. 0 minus negative 7, magiging positive na to. So, as you can see dito sa column, na, dito sa row ng ating C sub J minus G sub J, positive value na lang lahat at saka 0. So, ibig sabihin, optimal na itong value natin. So, ibig sabihin, ang magiging solution natin is X sub 2 is equal to 8, tapos X sub 1 is equal to 4. And our minimum cost, C is equal to 136. So you can verify later on by substituting the value of your coefficients do doon sa ating equation. So ito na yung sagot natin para sa problem na to. And finally, we have the revised simplex method. So sinasabi niyo siguro, hala, may iba na naman. Ang dami-dami namang simplex yan. So don't worry, the revised simplex method is just a generalization of all the simplex method that we have discussed. So una, meron tayong dalawang standard forms for the revised simplex method. So yung una is standard form 1. In this form, it is assumed that an identity matrix is obtained after introducing slack variables only. So basically, ito yung original na process ng pag-solve natin with the use of simplex method. Okay? And then standard form number 2, if artificial variables are needed for an identity matrix, then two-phase method of ordinary simplex method is used in a slightly different way to handle artificial variables. Ngayon, di ba, let's say for example, meron tayong mga mixed constraints or may mga minimization yung less than or equal to greater than or equal to yung mga ginamit na constraint so standard form ang number 2 ang gamitin nyo particularly with the application of the revised simplex uh, particularly with the application of the two phase simplex method and basically we have yung big m method natin so you can use it Ngayon may mga special issues tayo with the use of simplex method unang-una is non feasible solution or infeasibility So, whenever the optimality criteria is satisfied, but still, there exists an artificial variable in the basis or solution mix, this is an indication of infeasibility. Diba? After and try, after how many iterations, elementary operation na ginawa mo, hindi mo pa rin matanggal, ma-omit yung artificial variable doon sa simplex tab blue. So, ibig sabihin, it indicates na infeasible yung ating linear programming problem. So, pangalawa is unbounded solution. Kailan ba natin malalaman kung unbounded yung solution natin? So, kada nagsasolve kayo at nakikita nyo, uh, it is detected when trying to decide which variable to leave. So, mga leaving variable natin, tsaka entering variable. While computing replacement ratio for all variables, if the entire ratio turn out to be negative or undefined, it indicates that the problem is unbounded. 'di ba para ma-identify natin ng ating pivot row, 'di ba kinukuha natin yung minimum ratio. Ngayon sa pagkuha mo ng minimum ratio, let's say for example, ang nakuha mo is puro negative at saka zero or undefined, I should say. Ibig sabihin unbounded yung linear programming problem natin. And a negative ratio means that increasing that variable would increase resources. And a zero ratio means that increasing the variable would not use any resources. So, pangatlo is we have degeneracy wherein mayroon tayong tie-in between living basic variable sa living variable natin. So, tendency kasi kapag mayroon tayong tie-in between basic variable, pwede magkaroon tayo ng cycling or Let's say for example, sa table na to, na-omit mo na itong variable na to. Tapos pag, pagdating sa panibagong iteration or panibagong simplex tableau, bumalik yung variable na natanggal mo from the previous table. So pag, parang pabalik-balik lang. If there is a tie for the smallest ratio, this is a signal that degeneracy de de exists. Okay, next is yung pagkakaroon natin ng tie for entering variables. Ngayon, selection can be made arbitrarily. However, the following rules help to minimize iterations. So, una, if there is a tie between two decision variables, pwede ka lang pumili kahit alin sa kanilang dalawa kung tie. Okay? Ngayon, paano naman kapag a ka tie between a decision variable and a slack variable or surplus variable? So, kapag ka ganun ang senaryo natin, ang piliin nyo is yung decision variable. Okay. And if there is a tie between slack or surplus variable, pwede lang kahit sino sa kanilang dalawa. Next is we have multiple op optimum solutions, a situation when there can be a finite number of solutions possible for a given problem. So this can be recognized when one of the non-basic variables in the c sub j minus c z sub j row have a zero have a value of 0. So, to obtain the other solution, we will make a non-basic variable with a 0, c sub j minus z sub j value to enter into the basis and solve it. So, that would be all for today. Thank you for watching.